Hi mga moms, good morning. So, ngayon, ayan na sila, busy-busy na ang mga akla dahil ngayon yung araw na kanilang tournament. So, ako naman ngayon ay gagawa na ng aming sauce. So, using our food processor. Diyan ko ilalagay ang sibuyas. More sibuyas, more fun. Wow, ang bongga-bongga naman ng mga ano. Yes, gagawa ko sausawan para sa a la carte. Wala kami nagkuhan dahil Kakain na sila. Okay, so now, simulan na natin ang paghihiwa ng mga ingredients. So, meron tayong bawang, sibuyas, pipino, paminta, sugar, and of course, ang suka. So, mamaya pwede tayo magdagdag ng salt or iba pa mga pampalasa. So, sa ngayon, ito muna yung gagawin natin. Kailangan natin mabalatan ang ating mga ingredients. Sa mga ganitong klase ng street foods o kahit anong uri ng street foods, ang talagang nagpapasarap dyan, hindi yung mismong timpla ng pagkain, hindi yung mga sausawan. So, ako gusto ko maraming sibuyas, mas masarap. I love onion. Today is Sunday, napakaraming tao. Aabot to ng almost 300 or 400, mga ganyan. Ang tao ngayon dito sa farm. Ang dami, especially today is Sunday at yung iba mga bisita ay may mga okasyon. So ilalagay natin siya sa food processor para mas mabilis po yung process ng paghihiwa. Lahat ng bagay ngayon kaya nang magawa ng mas pinadali at mas pinagaan na proseso. Ayan. Kasi mamaya maraming mga manginginom, so for sure mauubos tong tinda natin. Sila Jefford may tinda rin sila, sa kanila yung drinks. Sila Bimbo naman daw ay maggagawa ng balot at penoy. Ayan. Mamaya pupunta pa ako ng tindahan kasi kukunin ko doon yung aming mga tinuhog kagabi. Ngayon naman is itong ating pipino. Slicing na natin siya. Today is a tournament. Grabe. Papakyawin mo raw, Inday. Tanan yung tinda namin. Yeah. Ba yan? Pagsuroy ko na. Uy, karoon. Ay, lagi. Dapat bilhin mo na yung lahat. Si Gagang, ano ko din yun. Marian, bakante ka? Paugas plato rin. Umo? Hindi ba kapil niya siya? Muse lang siya ni Steve, Mrs. man siya. Mrs. As a supportive Mrs. Pambundok. Okay. So that's your sauce. What's the component of your sauce? Ito na nga. So, una na natin ilalagay yung ating suka. Lakasan mo kasi nag-focus lang ako sa garapon. Lagay natin yung suka. Yan. So, as you can see, mga mga kalahating litro lang siya. Lagpas kalahating litro. Yung gagawin natin. It's cane vinegar. Yes. Any kind of vinegar, bahala kayo kung anong gusto ninyo, ha? Next, Basta kami, ganyan ang gusto kong gawin. Then after that, you can put your pepper, powdered. Pino, mas masarap. very peppery Peppery and pinoy. with the Sugar. piggery, sugary. Mga ilang kilo? 1/4. Etong ginawa ko mga mga 3 kutsara. Yan.
Then, tsaka natin ilalagay yung ating lagay tayo ng yung ating bawang at sibuyas. So, mas masarap to kung medyo nakamarinate na siya para Manuot yung... manuot at magsama-sama yung lasa. You can also add salt or kung ano yung trip ninyo, it's up to you. And itong ating pipino. Ay, siguro isulog tanan, no? Oh, hindi ko ilalahat. Ito lang muna. Kung ilan lang. Para lang ma-marinate natin yung suka kasama ng ibang ingredients. Hindi lang ta magkuag-anghang kayo. Oo. Hindi, kung may gusto ng maanghang, Bigyan ng sili. bigyan na lang ng sili. Uy, ito ara ba dito ang baso ko tubutangan nag-sauce? Kasi malimtan mo. Hello po. Maraming bawang sibuyas, mas masarap. Oh. Ang hirap humingi ng pabor sa'yo, pero sige lang. Basta at least ngayon alam ko na. Para next time, pag sa akin na. So, ayun na. You can add, ay, sandali. Sinel, pasok. Oh, sila mo kamera. Number 1 sila. Sila number 1. Doon ito kumuhaan. Lingling. Wala. Wala. Wait. Ano? Ay, tuloy-tuloy ba yung ginawa mo? So, this is the salt. Ayan na. So, huwag muna natin pakadamihan kasi baka ano ba yung lasa. Tikman mo para malaman mo. So, dahil natitikman na natin. Oh. So, this time, it's meat. Let's make tikim. Troy! Ah. Ah. Sarap? Sister, pakitikim. Pero hindi ko nilagyan ng sili. Para sa Barbecue namin. Hindi kayo. Sure ba? Pero makaano si Carlo. Perma lang. Ha? Paka-plastic pala ni Rhea. Nagagalit siya? Dapat doon tayo sa totoo. Bakit? Salak na. Hindi ba ako totoo sa'yo? Mukha na namang cake si Diday kagabi. Ang cute. Siyempre, gugo. So after this, kukunin ko na yung aking mga paninda sa tindahan kasi magdi-display na kami ni Gwen. So for the meantime, ibababad muna natin itong sauce. Ito naman na si Britney ngayon sa niluluto niyang ulam. Yan ay ang mga palaka. Ayan, na nakuha dyan sa Invernal. Adobong manok. Siyempre, kailangan pang maramihan. Hindi po siya sumali ng laro. Kasi pinagbawalan din siya ng boyfriend niya na wag mo na. Ayun ang boyfriend ko, mapagod ako. Mapagod ako dito. Adobo ba yan? Hindi. Ano mo? Pero with, Ba't may carrots? nilagyan ko na lang. Nilagyan ko na ako. Lagot ka na daw. Ayun na, diba? Pasarapan ng ulam dito. Hala! 3 kilo. Yan ba yung sa amin? Gagamitin namin ni Gwen? Siya na lang kukunin natin. Assistant. 1,000. Wala na tayong matitira sa atin. Ayaw tumigil ng kaibigan mong oso. Oh. Pakalandi mo. Ang pala yung kagalingon dala. Ay, narinig niya. Nakadinig siya. Nakadungog siya, bayot. Nakadungog siya. Sarap ba yan? Tikman nyo na lang mamaya. Nabangan.
Nandito naman si Rhea and si Batingting na magluluto ng Unya na lang ako bayaran. pansit. Ngayon yung tengang daga. Kukuha din tayo ng uling eh. Bayaran na nga lahat para magsimula tayo nang wala tayong babayaran. Si Jonathan, nangaaway na naman. Asa ko kaya parang ako nagbigat nga. Huh? Irma, kagabi di ba yung nasasabi, Day? Pag may tipe, walang binat-binat. Ayan si Maria naghuhugas dun sa kusina. Sila yung mga nakasign dito sa food. Congrats sa Diday! As a princess of pet! Sa'yo na kahapon. Talaga. Thank you talaga. Happy siya. Yung gulong, yung kahoy, tinabi mo ba? Sa bahay. Oh, sayang yun, magagamit pa yun. Lagyan daw ni ate na mga tuyo. O, diba na pakinabang? Eh, pang divider. Ikaw, tanggalin lang yung mga gulong kasi gagamitin natin. O, yung mga flower. Bukas na. Ano na, nilagay ko na sa sako lahat. Bit-bit na lang yung kulang. Ah, okay. Ready na ang aming sauce. Sana makaubos tayo later.